Ano ba? Hey! Hina ng signal. Ay, naku. Mahina ang signal. Good evening, guys. Good evening, good evening.
Yung buhok ko, nagbubuhaghag na. Dami lamok. Dami lamok. Bukong pang. Hi, Mr. Cha, Mr. Kai Channel. Good evening. Welcome back to my live stream. How are you today, Mr. Kai? Are you monetized?
Thank you for thumbs up. I visit your channel. Visit. Thank you for thumbs up, Mr. Kai. I'm done your channel. I'm done your LS. I'm finished already. How are you, Mr. Kai? What time in Vietnam right now? Aba Vergara, hello me. Hello Aba Vergara, good evening. Kumusta? Okay lang. Dumating na ba yung mga ano? Thumbs up dan. Thank you sa pa-thumbs up, Aba Vergara. Ay, naku, ba't kaya pala ako nangangatingin mo.
Nangangagat ang labo. Yan. Thank you sa tansak, Aba Vergara. Nangangati na naman ako. Kumusta na, Aba? Kumusta na, kumusta? Saglit lang guys ha. Wait lang.
Mamshi. Teka lang ay silent ko na muna kasi may papasok sa CR. Wait lang.
Ilkana Dinis. Hello, Ilkana Dinis. Pasensya na. Medyo natagalan ako at may binantayan ko pa yung aso. Ilkana Dinis. Hello. Ilkana Dinis. Hello. Welcome to my live stream. Dumating na ba yung mga damit mo? Ilkana Dinis. Wala pa. Hello, Ilkana Dinis. Saan ba galing yung mga damit mo? Ilkana Dinis from Africa. Ay. Hi, Ilkana Dinis. How are you? Aba, nagbabasi Ilkana Dinis ng kanyang link. Okay lang, basta makapakita ako. Punta natin to si Mr. Ilkana Dinis. I'm fine, Mr. Ilkana Dinis. African dance. You're from Kenya. This is. Mr. Kyle, pag-BG lang. Magkakilala na kami ni Mr.
Ilkan. Oh, wala akong ano. Wala akong signal. Saglit lang ha. Kasi yung signal ko nawawala. Baka pinaglaruan. I'm done, Mr. Escano Dins. Di maglas. Ayan. Saan napupunta yung ano? Ano? Diyan pa rin si Mr. Kai Channel. Kabiji lang. Ma'am, I'm good. And you? Oh, oh. Di nagsasalita to si ano eh. Si Mr. Kai. Ayaw niya makita. Wala ka ng TikTok ano? Aba, hindi ka na nagti-TikTok. Ah, hashtag na ako eh. Aba Vergara. May TikTok ka pa ba? Mr. Kai, drop your link. Ay, ako, ba yan? Naantok na ako agad. Nalilibang ako sa ano ko eh, ads. Thank you, Mr. Kyle, for stay.
Mr. Elcana, Dennis, are you there? Thank you, Mr. K, for your support. Oh. Salamat, Abu Vergara. Di ka na ba nag-TikTok ngayon? Elcana, Dennis, my man is Abu Vergara. Wala na nga yata dyan eh. Wala na yata dyan kasi ano yan. Oh, nagkakilala niya kami doon kay Arlene Indaylin. Hindi si Mr. Kite Channel. Oh. Maano yan, matyaga. Lapit na siya ma-monetize. Ano na lang. Nasa 400 na lang yata ang kulang niya. Meron makipag-usap, di nagsasalita eh. I-invite ko sana si yung TikToker, si Hein Minto, naka-online siya ngayon. Yung isang araw, kailan ba yun, Sabado? Ay, hindi, Lunes yata yun. Sabi niya, pupunta siya sa LS ko. Kaya ako nag-live stream. Ay, StreamYard. Naku. Alam mo kung saan nagpunta doon sa channel niya at nilike niya yung comment ko. Nilike niya yung comment ko doon sa video niya. Kasi sabi ko, can you join me in my live stream? Oh, sabi niya yes. Hindi, binaba ko yung link ko ng StreamYard. Yung ko, LS. Pumunta doon sa channel niya at doon nag-like. Buang. Bilis ng oras. Mag-isang oras na naman ako. Mag-iisang oras na naman.
Kagulat naman to. Nalilibang ako panunood ng ads ko eh. Naantok tuloy ako. Sarap tuloy matulog. Ano ka, nalinis? Walang connection. Walang connection ko. Okay naman ang chat. No signal. Thank you, Mr. Kyle. Kai channel for stay my live stream. Hindi nagsipon tayo mga grupo. I have 10 minutes. 10 minutes to say goodbye to everyone.
Nandiyan ka pa ba, Aba? Parang lumaki yung mukha ko. Dikit-dikit to, sabi ni Mr. Kai. Makati ang noo ko. Hmm. Look at my hair. Crazy hair. Six minutes ago, 6 minutes before my end. Mr. Kai, talk to me. What is hello in Vietnam language? Mr. Kai. What is the hello in Vietnam language? Do you know how to speak English, Mr. Kai? My friend in Vietnam is she have a store. Store name is Doyin. Doyin. Doyin store. And his name is Ngok. Ngok? Ngok ba yun? Ngok? Ngok Doyin.
Do you know Indonesian language, Mr. Kai? Indonesian language. I have more friends in Indonesia, Thailand, and also in Myanmar. I have 2 minutes before I go. Goodbye. Before I go. Bye. Goodbye. Missing so. Missing so. Untuk na ako. Boring. Thank you very much, Mr. Kyle, for staying in my live stream. Aba Vergara, thank you. Mr. Elcana Dinis, thank you very much. I want to say goodbye to all of you guys. Thank you for coming. Mr. Guy, thank you. Thank you very much. Bye, Aba Vergara. Thank you. Bye. Good night. Good night, Mr. Kai. See you in my next LS. Thank you very much. Goodbye. God bless.